Ayaw. Ganda nito. Ganda ng poset, oh. Dapat pala ganito na lang pinagawa ko sa bahay, oh. Mas maganda pa. So, yun, magtitingin-tingin tayo ng gamit. Kala mo naman, may pambili. Oh. Pang-content din to. Ganda nito. Ganda, oh. Gogo. LG. Ito ang ganda, o tisyo. Wala, ang mura lang yun. Ay, hindi, parang nasa 30,000 din. Wow. Ito, Samsung. Ito yung parang nasa Pilipinas. Samsung. Ito, Toshiba. Ganda na itong Toshiba. Ayan. Wow. Ang daming Mr. Muscle. Whirlpool. Fortress. Meron parang mga ganong brand. Ito LG, oh. Ang ganda, oh. Wow. Ganda na ito. Sambong sahod, oh. Wow. Ganda. Ito Samsung, oh. Paano kaya ito buksan? Ito siguro yung ano, hindi ko kasi nabasa. Yung parang katulad ng ano. Gusto ko to, yung may, yung freezer nasa baba. Kasi wala pa akong pambili. Ay, ang ganda na ito. Ano to? Fortress. Ang ganda, oh. Ang daming compartment, oh. Freezer sa ilalim. Ay, ang ganda. Walang Panasonic. Ito Mitsubishi, oh. Mitsubishi. Ewan ko kung tama yun. Oh, laki. Ay, hindi na kaya ako makakabili ng ganito kagandang rep. Pero wala ka namang ilalaman. Ayun, oh. Ang ganda, oh. Oh, ang laki ng compartment sa ilalim. Compartment. Ginawang kotse. Ito maganda. Hitachi. Wow. Maliit lang yung compartment sa ilalim. Electrolux. Ah, dito ang dami pa. LG. Puro LG. Ito Samsung, oh. Toshiba, oh. Ganda. Ang dami. Ganda, oh. Ang ganda, oh. Wow.
mayaman lang ako. Pinanganak lang ako mayaman. Ang ganda oh. May iba-iba pang color oh. Pwede ka mamili. Ganda oh. Wow. Pero in fairness, nakasaksak talaga siya. Ganda rin nito. Maganda. Ito Samsung Tudor. Hello. Okay, oh. Furnace ha. Ang lamig. Wow. Cooling. Metal cooling. Wow, diretso pala to. Oh, diba? Ito half lang. Ito. Diba? Ganda oh. Oven. Mga washing oh. Ganda oh. Isang buwan na sahod. Diba? Baka masira ako. Wow, ang daming magaganda. Ito. Ay, baka mamaya umaanda. Ay, ang cute! Gusto ko to. Cute. Ganda lang. Thank you for watching. God bless mga.